guys, I'm CM and we're back for another Beyblade video. Let's go! So our bay today is si Screw Lyra ED145MF. So ito siya. So ito pala yung manipulator niya, si Toby. And this is Basalt, Orogium, then yung mga parts niya. Ito. So buksan na natin to. Launcher. Oops. Yung pinaka-bay. Hindi natin yan dyan. Yung mga parts. So ito yung track. Yung sticker, which is ilalagay natin mamaya. Then wala tayong MF na tip, so ito lang yung tip natin. Set aside na natin yan. So try na natin buuin tong bay. So, kunin lang natin yung pang-lock. So, ito. Then, yung face. Yung tip. So, ito na yung ating screw Lyra. So next up naman natin is yung kanyang stickering. So let's go. Stickered product natin, guys. Medyo nasira ako yung sticker dito kaya hindi ko na lang siya tinuloy dahil baka matuluyan pa yung itsura niya, no? So sa Rapidity kasi is hindi pantay yung pagkakadesign sa kanya kaya yung sticker is hindi siya valid para dito. So next up naman natin ngayon is yung kanyang test pin. So let's go.